Basahin niyo po kasi di ko na nakikita. Malabo na mata ko. Sige. 1, 2, 3, go. Lalo ko ito ay pasururi kayo. Sumikapan ninyo pakinggan ang inyong kaligtasan at may gusto ng ibig sa Diyos. Amen. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 야, your Saturday your school come on. 할렐루야. Kahit na po Saturday, kayo ay narito 자, pa din sa school. 마이크로폰. 낸 마이크로폰 가이드. 자, today exam day. Wow. Okay. All of God to listen to you. 자, today title. I know. 자, Father God, I love you. Sige po, sabay-sabay po tayo. Father God, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. All of you, I love you. Bawat isa daw po, sabihan ang katabi, kabilaan, I love you. Principal, I love you. Principal, I love you. 자, 1, 2, 3, go. Principal, I love you. Teachers, I love you. Parents, I love you. Amen. Your today morning, your mom looking for, your parents looking for, I love you, talk to you. Ngayon pong umaga, nung makita niyo po ang mga magulang ninyo, nagsabi ba kayo ng I love you sa kanila? Pastor in the morning, gising na, Mampe, good morning. Si Pastor po, pagising niya po sa umaga, sasabihin niya, Ma'am Fe, good morning. Mampe, good morning too. Tapos si Ma'am Fe din po, sasabihin sa kanya, good morning too. Amen. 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 You all of God listening. I love you. This service no more. Why all of God? You now practice training. Kung nakikinig po kayo ng salita ng Diyos, pero wala po kayong pagmamahal, paano po ninyo lubusang mauunawaan ng salita niya? 자, today title 너의 구원을 두렵고 떨림으로 이루어라. Sa pamagat po ng pag-uusapan natin ngayon, work out your salvation with fear and trembling. 바이블에 보니까 그러므로 나의 사랑하는 자들아 너희가 나 있을 때뿐 아니라 더욱 지금 나 없을 때에도 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너의 구원을 이루라. Ang pamagat po ng pinag-uusapan natin ngayon ay trabahuhin natin ang kaligtasan ng may pagkatakot sa Panginoon. Sabi sa Filipos chapter 2 verse 12, kaya nga mga minamahal, tulad ng inyong buong pusong pagsunod, noong ako'y kasama pa ninyo, lalo kayong maging masunurin, ngayong ako'y malayo sa inyo. Pagsumikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan nang may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos. 아멘. 아멘. 자, first 자신이 가는 길을 사람들에게 본이 되게 하는 사람이 되어야 합니다. We must become people who set an example for others in the way we walk. Kailangan natin maging halimbawa sa mga tao, sa iba, sa kapwa natin, sa kung paano tayo mamuhay. 아멘. 프린시팔 빌리스 따갈로그 트란슬레이. pastor very happy. 아멘. 아멘. It's also beautiful training. 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. 저는 강의 잘하고 설교 잘하는 목사로 사는 것보다 항상 하나님의 말씀에 복종하여 두렵고 떨림으로 나와 내 가족과 이웃들의 구원을 생각하며 사는 삶을 동경합니다. Always work out your own salvation with fear and trembling. So, trabahuhin natin yung kaligtasan na binibigay sa atin ng Diyos kaysa mamuhay tayo na magaling lang sa mga pagsasalita at pag-preach pero hindi naman ito nakikita sa atin. Si Pastor, hinahanap niya ang buhay na laging sumusunod sa salita ng Diyos nang may banal na pagkatakot at iniisip niya ang kaligtasan palagi sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya at sa kanyang kapwa.
그리고 기도 잘하고 방언 잘하는 목사로 사는 것보다 항상 하나님의 말씀에 복종하며 두렵고 떨림으로 세상을 섬기며 우리들 모두의 구원을 이루고 싶습니다. Ang pinakanais ni Pastor ay mabuhay siya na hindi lang magaling manalangin at mag-speak in tongues, kundi sinusunod niya talaga ang salita ng Diyos. Sumusunod siya dito na may banal na pagkatakot at talagang tinatrabaho niya yung kaligtasan na hindi lang maging sa kanya, kundi maging sa ating lahat. Kaya ang gustong-gusto ni Pastor Jong na win-work out niya sa buhay niya ay mabuhay siya na banal ang kanyang pamumuhay at talagang naglilingkod sa Diyos. 늘 거룩하게 하나님의 종답게 사는 것을 더 사모하고 싶습니다. 인생을 살아보니 지금이라도 더 하나님이 사람답게 살아보고 싶다는 것을 깨닫게 된 것을 너무나 하나님께 감사함을 드립니다. Buhay na punong-puno ng pagpapasalamat sa Panginoon na hanggang ngayon ang naiisip niya lang talaga ay maging isang tao siya na ang gustong-gusto niya ay ang Diyos. 아멘. 아멘. Amen. 단독 사역을 26년째 하다 보니 여러 유형의 사람들을 보았습니다. Namuhay si Pastor na naglilingkod sa loob ng 26 years at nakakita na siya, nakakilala na siya ng iba't ibang uri ng mga tao. 교인이 70만 명이나 되는 교회를 다녔으니 얼마나 많은 유형의 사람들을 보았겠습니까? Nakapag-attend na din siya sa simbahan na may 700,000 na miyembro. 700,000. Ilang uri ng mga iba't ibang mananampalataya ang nakita niya, iba't ibang klase ng tao ang nakita niya. 가난한 사람, 공부 많이 한 사람, 병든 사람, 말 못하는 사람, 말 못 알아듣는 사람, 교만한 사람, 겸손한 사람, 바보처럼 사는 사람, 돈밖에 모르는 사람, 기회주의자, 자기밖에 모르는 사람. Merong mga may hirap, merong mga may pinag-aralan, merong may mga sakit. Nakakilala din siya ng mga mute, yung mga mulat, tsaka deaf, yung mga bingi. Nakakilala din siya ng mga arrogant, masyadong mayayabang. Nakakilala din siya ng mga humble, yung mga totoo talagang mga mapagpakumbaba. Nakakilala din siya ng mga foolish, yung mga hindi nag-iisip talaga ng tama. Nakakilala din siya ng mga tao na ang habol lang palagi ay pera. Meron din siyang nakilala ng mga oportunista, yung mga mapagsamantala, at lalo na higit sa lahat, yung mga makasarili. 참으로 너무나 많은 긍정적인 요소와 부정적인 요소 그리고 하나님의 능력들이 나타나는 것을 매주일 보게 되었습니다. Marami siyang nakikitang positive tsaka mga negative na mga bagay, pero mas nakikita niya ang kapangyarihan ng Diyos tuwing araw ng linggo. 더구나 조영기 목사님은 한국에서도 잘 알려진 목사님이지만 세계에서도 많이 알려진 목회자요, 부흥사요, 신학자요, 치유사역자였습니다. Si Pastor Yonggi Cho, ang may pinakamalaking simbahan sa Korea, ay kilala siya hindi lang sa Korea kundi international. Siya ay isang pastor, revivalist, theologian, at nagpapagaling din siya. 그래서 참소만 교회와 학교에서 일어나는 일들이 아무리 큰 문제가 생겨도 덤덤하게 지나갑니다. Kaya po, kahit gaano kadami or kalaki ng problema ng Chamsomang School, napagtatagumpayan po ito ng kakaibang karanasan. 그런데 이상하게도 종교인들이 지나가는 자리는 항상 문제가 있고 문제를 만들어냅니다. 그것이 참 이상한 일입니다. 이것 또한 지나가는 그림자 하나로 보는 것입니다. May mga tao din po na makikita mo mga religious people na kapag sila po ay napapasok sa lugar na ito, nagkakaroon din ng mga problema at yung mga problema na yun nabubuo mismo dito sa loob. Kaya nakakapagtaka at ang pinakamalala pa, they exist here, nag-exist sila dito pero they are but just shadow. 자, 그러나 우리들이 교회나 학교에서 배워서 써먹어야 할 것은 항상 사회와 국가와 인류의 기여자가 되어야 한다는 것입니다. Kaya dapat nating matutunan na kung ano yung mga natututunan natin sa simbahan
ay i-apply din po natin sa eskwelahan or kung saan man tayo naroroon sa society natin, sa bansa natin, at sa mga tao sa paligid natin. Amen. Amen. All of you say Amen. Big voice Amen. Thank you so much. 살라마 po. 자, 개인에게도 기여자가 되고 가정에서도 기여자가 되고 교회에서도 학교에서도 기여자가 되십시오. 또 그런 교육을 받아야 되고 또 그런 교육을 해야 합니다. Maaari po ba, bago ko i-translate yung sinabi ni Pastor, kung naiintindihan niyo naman po ang sinasabi namin dito sa unahan, you respond with Amen, with all the respect po. Salamat. Sabi dyan, kailangan nating maging contributor sa bawat isa, sa pamilya, sa mga simbahan at paaralan. At kailangan nating makatanggap ng tamang education at kapag natanggap natin yun, magpatuloy po tayo doon. 그래서 우리는 종교를 가지고 살고 있지만 종교인으로 끝나서는 안 된다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kapag namumuhay po ang bawat isa sa atin, bunga ng religion, mananatili din po tayo na magiging religious people. Kaya, ano ba itong mga religious people na ito? Yung basta lang nabuhay at nakikilala nilang may Diyos, pero yung buhay nila ay hindi nagpapatunay na talagang may Diyos. Kaya sabi ni Pastor, lagi niya tayong pinapanalangin na ang bawat isa sa atin ma-remove yung pagiging religious talaga natin. 아멘. 아멘. 넘버 2. 하나님의 능력을 받아서 일하십시오. Pangalawa, work with the power of God. Kung magtatrabaho tayo, lagi nating isama ang kapangyarihan ng Diyos. 그러므로 나의 사랑하는 자들아, 너희가 나 있을 때뿐 아니라 더욱 지금 나 없을 때에도 누가 볼 때 잘하는 사람, 사람에게 충성하는 사람이고 누가 보지 않을 때 충성하는 사람은 하나님께 충성하는 사람입니다. Tingnan po natin yung sabi sa text. Therefore, my beloved, not only in my presence, hindi lang kapag nandyan ako, kundi mas higit na wala ako, mas maging matapat ang bawat isa sa atin. Ang sino mang nananatili sa katapatan sa iba, ano po, whoever does well in the sight of others is loyal to people. Kung sino po ang nananatiling matapat sa iba ay matapat din po sa kanyang sarili. At sino man na magiging matapat or hindi nagiging matapat sa kanyang sarili, kahit walang nakakakita, ay never na magiging matapat, lalo na sa Diyos. 자, 오늘 사바사베 카몬 팔로 프린시팔. Sige po, repeat after me. Kung matapat tayo na nakikita ng iba, gayon din dapat sa ating sarili. Kung hindi tayo matapat sa ating sarili, ay hindi tayo magiging matapat kailan pa man sa Diyos. 아멘. Your sleeping finish. Your Father God, angels your room inside. Your how to beautiful guidance your room. Beautiful guidance. Your share beautiful guidance. Father God, check in. Your how many clear Christian. At sa mga oras po na ito, ang Diyos ay tumitingin sa mga taong tunay talagang may Kristo sa kanilang puso. Check po ngayon ng angels kung sino yung mga tao na talagang may Christ sa kanilang buhay. Always remember, Father God, servant, angels, your life, check in, looking for. Lagi po nating pakatandaan na ang angels po, na mga lingkod po ng Diyos, ang buhay natin ay lagi nilang chine-check. 아멘. 아멘. 이런 사람들은 오순절 마가 다락방에서 임재하신 성령의 능력을 이어받아 새 방언을 말하며 항상 하나님을 경외하되 두렵고 떨리는 마음으로 주의를 감당하는 사람들입니다. Yung mga tao po na loyal sa Diyos, lalo na kung wala pong nakakakita sa kanila, sila po ang mga taong nakatanggap ng kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. Lalo na yung sinabi doon sa book of Acts, yung sa Pentecost,
Sila po ay nakakapagsalita ng mga new languages at sila din po ay laging may banal na pagkatakot sa Diyos at ginagawa po nila yung kanilang mga tinatrabaho ng may pag-ibig at banal na pagkatakot sa Panginoon. 이런 사람들은 예수님처럼 비록 구약 성경이 율법이라고는 하지만 예수님처럼 순종하는 자세를 유지하려고 애를 쓰고 있는 신자들입니다. Ang mga taong ito na laging matapat, may nakakakita man o wala, sila ay parang si Jesus, na sinabi po sa Old Testament na sila yung mga mananampalataya na binu-work out nila yung sarili nila, ginagawa nila yung sarili nila na sumusunod sa attitude ni Jesus palagi. 아멘. 아멘. All of God education, Old Testament, New Testament, the same important. Kaya ang pag-aaral po ng Word of God from the Old Testament until the New Testament, napakahalaga po ito. Your father, your mother, your brother, sister, the same important. Ganun din po yung mga magulang natin, pamilya natin, mga kapatid natin, ganun din po sila. Dapat makakilala din sila sa Panginoon. 그래서 also New Testament, Old Testament, the same important education. Kaya ang New Testament at ang Old Testament kailangang pag-aralan. 아멘. 아멘. 예수님께서도 공생의 기간에 예수님 정도의 능력이 나타나면 군중들을 얼마든지 견인해서 세례를 줄 수 있을 텐데 그렇게 하지 않으셨다는 것입니다. During the public ministry of Jesus, hindi po agad siya nag-display ng kanyang level of power. Kahit super powerful si Jesus, hindi niya agad ito ipinakita. Kung ginawa niya yun, mas maraming mga tao pa sana ang magpapabautismo sa kanya. Pero hindi niya po ito ginawa. 여기서 우리는 예수님의 겸손과 리더심을 배울 수가 있습니다. Ngayon po, makikita natin kay Jesus yung kanyang leadership at yung kanyang kapakumbabaan. 예수님께서는 끝까지 세례 요한의 권위를 세워주셨습니다. Dala-dala ni Jesus yung authority ni John the Baptist hanggang sa matapos. Yung pagbautismo po kay Jesus, ang nagbautismo sa kanya ay si John the Baptist. 아멘. 아멘. 철치, 리더스 오토리티, 스쿨 리더스 오토리티, 바랑가이 리더스 오토리티, 카운트리 리더스 오토리티, in the world leaders authority, you're supporting strong help for you. Yung mga may authority po over sa atin, ang ginagawa po nila talaga ay mag-support sa atin. 아멘. 아멘. 우리는 학교를 다니고 있든 학교를 졸업하고 다른 분야의 종사를 하고 있든 아니면 사역자로서 교회를 섬기든 예수님처럼 질서를 존중하면서 아름다운 공동체를 만들어 가시는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Tayo man ay nag-aaral sa paaralan, excuse me po, nakagraduate na tayo, or nagtatrabaho na tayo sa iba't ibang field, or naglilingkod tayo sa church, sana ay magawa natin na irespeto kung ano yung talagang order at maging kagaya tayo ni Jesus na mas pinipili nating mag-build ng magandang komunidad. Pastor always the same. Education. Good morning. Good morning. You like this training. You are happy. Leaders happy. Our God looking for happy. Neighbor leaders looking for very, very happy. Your parents looking for happy. Your bless give you. Really like this, your strong, your obedience come on. Your Father God, He bless give you. 근데 your do not obedience, small bless. Ganun din po sa ginagawa ni Pastor Jong. Pag nakikita niya po siya, kahit na po siya in authority, natututo po siyang palaging mag-bow down. At gusto niya po, yun din yung matutunan natin at gawin natin kahit sa mga nakatatanda sa atin, sa pamilya natin. Dahil pag palagi tayong nagpapakumbaba, yung blessing mismo, yung hahabol sa atin, yung blessing mismo yung kukuha sa atin.
At yun po yung gusto ni Pastor Jong na matutunan ng bawat isa. 자, 넘버 3. 흉내만 내는 일은 그만해야 합니다. We must stop imitating. Itigil na natin yung mga panggagaya. 어떤 일에는 무늬만 나타내는 사람들이 있는가 하면 진심으로 작업의 마무리를 멋지게 견인하는 사람들도 있습니다. May mga tao na gumagawa lang sila kapag sila ay nakikita. At may mga tao naman talaga na kahit walang nakakakita, may ginagawa sila. 마태복음 3장 11절 1, 2, 3고 Sabi sa Matthew chapter 3 verse 11, binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. 아멘. 아멘. 나는 너희로 회개케 하기 위하여 물로 세례를 주거니와 내 뒤에 오시는 이는 나보다 능력이 많으시니 나는 그의 신을 들기도 감당치 못하겠노라. 그는 성령과 불로 너희에게 세례를 주실 것이요. 보십시오. 세례 요한은 질서를 소중하게 지도하면서도 이스라엘 백성들에게 힘차게 외쳤습니다. 회개하라. 천국이 가까이 왔느니라. Tingnan po natin yung sinabi sa Matthew chapter 3 verse 11. Unawain po natin. Tingnan natin si John the Baptist, marunong siyang mag-recognize ng authority. Marunong siyang tumingin kung sino talaga yung nakatataas sa kanya. Gayon pa man, nagawa niya na i-proclaim sa mga Israelita na magsisi kayo sapagkat ang kaharian ng langit ay malapit na. 아멘. 아멘. 보십시오. 자, 마가복음 1장 5절에 보니까 온 유대 지방과 예루살렘 사람이 다 나와 자기 죄를 잡아가고 요단강에서 그에게 세례를 받더라. 자, 1, 2, 3고. Sabi po sa Mark chapter 1 verse 5, halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanyang mga kasalanan at sila'y pinautismuhan niya sa ilog Jordan. 아멘. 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 이스라엘 네이버로 so many person 조르단 리버사이드 come wall of God obedience. Si John the Baptist mo, nagawa niya pong pabautismuhan yung mga tao pagdating po doon at dinala niya po yung mga Israelita sa ilog Jordan. At iyon po ay bunga ng kapangyarihan ng Diyos sa buhay. Sunday worship no coming how to your salvation. Our Father God salvation given to you. Kung tayo po ay hindi nagkakaroon ng pagsamba tuwing araw ng linggo, paano po natin lubusang matatanggap ang kaligtasan kung hindi naman natin ito nauunawaan? 그래서 now Ten Commandment your Saturday Sabbath day to worship Him. Kung makikita po natin sa Ten Commandments, meron po dyan Sabbath day, kung saan dapat po talaga nabigyan natin ng panahon ang Diyos sa pagsamba. 아멘. 아멘. wall of God obedience. 아멘. 아멘. important wall of God obedience. 아멘. Amen. Saturday church coming, worship, Bible training, theology training, instrument training, like this your practice training, glory to God. Yung mga ganong gawain po, mga paghahanda para sa pagsamba kung Sabado at maging sa linggo, mga pinagagagawa natin, mag-glorify ang Diyos. 하나님의 영을 받은 사람들은 확실하게 사역을 한다는 것입니다. Ang mga nakatanggap ng Espiritu ng Diyos, sila po talaga yung nag-carry out, gumagawa ng ministry ng Panginoon. Why? Jesus Spirit come on. Jesus Christ true Spirit come on. How to not power, not practice. Bakit po? Paano nila nagagawa ang maglingkod sa Diyos at sa tao? Dahil ang Espiritu mismo ng Diyos ang mayroon sila. Amen po ba? 아멘. 아멘. Glory to God. 아멘. 아멘.
아멘. 자, all 사마이, in the name of Jesus, bad spirit, evil spirit, demon spirit, get out. 자, 1, 2, 3, go. Bad spirit, in the name of Jesus, get out. Bad spirit, in the name of Jesus. Evil spirit, in the name of Jesus, get out. Demon spirit, in the name of Jesus, get out. No worship spirit, in the name of Jesus, get out. 자, big voice, no worship spirit, in the name of Jesus, get out. Get out. Get out. Get out. Get out. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. Church leaders, your healing pray for you. Okay, very good, important. 네, you like this in the name of Jesus, get out. Amen, amen, say of Jesus, come on. Holy Spirit, Father God, Spirit, your healing bless given to you. Kung tayo po ay pinapanalangin ng mga leaders natin para magkaroon ng kagalingan, kailangan po natin itong i-maintain. Kailangan po natin i-sustain sa pamamagitan din ng ikaw na mismo yung nag-renounce yung mga bad spirit na yan, yung mga demon spirit na yan, na umalis na talaga at huwag nang manirahan sa iyo. 아멘. 자, 우리들은 내가 살아있는 한 복음을 전하리라. 내가 살아있는 한 사람들을 회개시켜 하나님께로 인도하리라. Ang mga taong may espiritu ng Diyos, ito po ang goal nila. Habang ako ay nabubuhay, ay ipapahayag ko ang salita ng Diyos. Habang ako ay nabubuhay, ay ililid ko ang mga tao sa pagsisisi. Dadalhin ko sila sa pagsisisi at lalong-lalo na sa Panginoon. 루키포 세례 요한에게 회개의 세례를 받기 위해서 유대 지방과 예루살렘 사람들이 다 나와 자기 죄를 자복하고 요단강에서 그에게 세례를 받더라. Kaya tingnan po natin ngayon, para tayo ay makatanggap ng bautismo ng pagsisisi mula kay John the Baptist, ang buong Judean countryside, yung mga taga-Judea at marami pang mga tao sa Jerusalem ay sumunod sa Kanya. 물 세례가 얼마나 중요하면 예수님께서도 세례를 받으시려고 하셨겠습니까? Sa pagkukumpisal nila ng kanilang mga kasalanan, sila po ay binautismohan niya sa Jordan. 아멘. 아멘. very very important. 자, 이 물 세례는 우리가 예수님께서 오순절날 마가 요한의 다락방에서 성령의 강림으로 오실 때 무풀 세례를 주실 것을 예비하는 준비 과정이 물 세례라는 것입니다. Bakit po si Jesus nag-seek ng baptism? Bakit mismo si Kristo humingi ng bautismo na galing kay John the Baptist? Ito pong water baptism na ito ay preparation po ni Jesus para sa kanyang paglilingkod na kasama ang Espiritu at siya po ay bumaba sa atin at ang apoy na nagmumula sa langit ay kanyang natanggap. 아멘. 물 세례를 통해서 우리들의 죄를 씻어내는 의식을 진행했다면 성령 세례는 우리들의 죄를 성령의 불로 태워버린다는 의식이라고 할 수 있습니다. Kung ang bautismo sa tubig ay paraan or pagpapakita or physical gesture para yung mga kasalanan natin ay ma-erase, mawala. Ang bautismo sa banal na Espiritu Santo, ito naman po ay pina-fire niya, binawasak ng banal na apoy ng Diyos yung talagang mga kasalanan na nasa atin. 아멘. 여러분 모든 것을 불로 태워버린다면 모든 것이 소각되고 소멸되지 않겠습니까? Kaya kung ang bawat bagay sa buhay natin ay madidestroy ng apoy, hindi kaya imposibleng bumalik pa yun, yung mga bagay na yun. Yun po talaga ay talagang mawawasak. Kung apoy ang gagamitin, saka lang magkakaroon ng ganap na pagkawasak. 우리들이 일상에서 알게 모르게 짓는 죄들이 많이 있는데 성령의 불을 받아 그 더러운 죄악들을 태워버려야 되지 않을까요? Araw-araw nakakagawa po tayo ng mga kasalanan.
araw-araw gumagawa tayo ng mga masasamang bagay. Hindi ba natin natanggap yung banal na Espiritu ng Diyos para tupukin yung lahat ng mga kasalanan na yun na paulit-ulit nating ginagawa? 그러려면 먼저 죄를 물로 깨끗하게 씻어내는 물 세례가 반드시 우선되어야 한다는 것을 믿으시기를 예수님 이름으로 축복합니다. Ano po yung dapat unang gawin natin para lubusan tayong mapalaya sa talagang kasalanan? Una, tanggapin po natin ang kapangyarihan ng bautismo, ng baptism po sa water, sa tubig. Na yung pagtanggap po natin doon, dapat buong puso talaga yun. 아멘. 아멘. 올라보세요. 아멘. 구약 성경에 보면 모세가 애굽 군대들에게 쫓겨 홍해 바다를 가고 있는데 똑같은 홍해 바다를 지나가고 있는데 이스라엘 백성들은 홍해 바다를 무사히 건너갔는데 이집트 바로의 군대는 홍해 바다에서 다 죽고 수장되었다는 것입니다. Sa Old Testament, si Moses po ay hinahabol ng mga Egyptian army habang sila ay nagko-cross sa Red Sea. At habang sila po ay dumadaan doon sa Red Sea, yung hinati po na dagat, yung mga Israelites po, yung mga Israelites, safely po silang nakakross doon sa Red Sea, pero yung mga Pharaoh's army, sila po ay nalunod doon. 여기에서 중요한 하나님의 교훈을 볼 수 있습니다. 이스라엘 백성들은 출애굽을 하려고 준비를 하고 예루살렘을 향해서 가고 있었다는 것입니다. Kaya po dito, makikita po natin yung pinakamahalagang lesson na galing sa Diyos. Yung mga Israelita, naghahanda sila para sa paglabas or exodus, paglabas mula sa Egypt papunta sa Jerusalem. 자, 무슨 준비를 하고 떠났을까요? 자, 1, 2, 3, go. Ano po ang preparations na kanilang pinagagawa? Sabi po sa Exodus chapter 12, 11 to 12, kapag kakainin na ninyo ito, dapat nakabihis na kayo, nakasandalyas at may hawak na tungkod. Magmadali kayo sa pagkain ito ang Pasko ni Yahweh. Sa gabing iyon, lilibutin ko ang buong Ehipto at papatayin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao man o hayop, at paparusahan ko ang lahat ng Diyos-Diyusan sa Ehipto. Ako si Yahweh. 자, 올 3월 백그라운드 1, 2, 3, go. 빅보이스, 컴온. Basahin po ng malakas kapag kakainin. 1, 2, 3, go! 아멘. 출애굽기 12장 12절에 이것이 여호와 유월절이라 내가 그 밤에 애굽 땅에 두루다니며 사람들과 짐승을 물어나고 애굽 나라 가운데 처음 난 것을 다 지고 애굽의 모든 신에게 벌을 내리리라. 나는 여호와로라. 아멘. 자, 보십시오. 이스라엘 백성들은 벌을 피하는 의식, 즉 어린 양을 잡아 그 수양의 피를 받아 문림방 좌우에 발라 하나님께서 애굽 백성을 치실 때 벌을 면하는 의식을 확실하게 하고 출애굽을 했기 때문에 홍해 바다를 건너는 동안에도 아무 문제가 생길 수가 없었다는 것입니다. Kaya yung mga Israelites po, nag-perform sila ng ritual para po yung punishment na yun talagang mapangyari doon sa Egypt. Kaya sila po ay nag-slaughter ng young ram, kinuha yung dugo, tapos naglagay po ng mga dugo sa mga doorposts, sa mga pintuan nila. At nung ang Diyos na mismo, wasakin yung Egyptian, binasak niya yung mga Egyptians, sila po ay ginawa nila yung mga blood po. Sinulat nila, tinap nila doon sa mga doorposts para i-protect sila habang pinaparusahan ng Diyos ang Egypt, mga Egyptian. Kaya sila po, kahit na mismo doon sa paglipat nila sa Red Sea, sila po ay na-save because of those blood, because of that ritual na ginawa ng mga Egyptian. 아멘. Israelites. 이스라엘 물세례를 받는다는 것은 물세례 받고 우리들이 죄를 씻어내는 정결 의식이 끝났다면 바로 우리들이 모여서 합심으로 강력하게 기도를 해서 하늘에서 성령의 불이 떨어져 새 방언, 즉 불같은 성령을 받아야 한다는 것입니다.
Kapag natanggap na po natin ang water baptism, ibig sabihin po tayo ay nabautismo sa tubig. Ibig sabihin, malinis na po talaga tayo. Kaya dapat yung mga magpapabautismo sa tubig, mayroon silang pag-uugali na magtipon-tipon at manalangin ng may power talaga po para matanggap na nila ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo at doon po ay makapagsilita sila sa iba't ibang wika sa pamamagitan ng Banal na Espiritu Santo. 아멘. 아멘. 이것은 받아도 좋고 안 받아도 좋은 것이 아니라 사람이 물과 성령으로 거듭나야 천국을 가기 때문에 꼭 필연적으로 받아야 된다는 것입니다. Ang bagay po na ito, pwede mong matanggap, pwede din pong hindi. Ngayon po, ang bagay na ito, dapat talaga nating tanggapin na ang bawat isa ay kailangang ma-born again ulit sa water at sa spirit para sila ay makapasok sa langit. In the world so many leaders like this 원로가 do not understand. So another theology, story training. So in the world so many Christians have a spiritual big sickness. Marami po ang mga tao na mga nagsasabing Kristiyano din sila, yung lahat ng nasa denomination ng Christian churches. Marami po dyan na hindi nauunawaan itong water baptism at yung pag-receive ng Holy Spirit. Kaya kahit kabilang sila sa church na yan, ay ang kanilang buhay po, ang spiritual na pananampalataya nila, napakalaki ng problema doon. 이것을 안 가르쳐서 몰라서 제대로 된 물 세례를 못 받는 사람들이 너무나 많이 있습니다. Marami ding mga tao kabilang sa Christian churches, yung mga simbahan po na naniniwala kay Christ. Nag-fail po sila na ituro ang tungkol dito sa water baptism. Kaya akala nila na kay Kristo sila, pero ang totoo, wala naman talaga sila kay Christ. Kasi yung nasa Word of God na dapat sinusunod natin ay hindi naman ginagawa nitong mga taong ito na nagsasabi sila ay kay Kristo. 아멘. 아멘. 그래서 율법이 아는 것으로 끝난다면 무슨 지식의 노릇을 할 수 있겠습니까? Kaya po, kung ang kautusan po ay malalaman lang natin, pero hindi natin talaga ito i-apply sa sarili natin, ano ang pakinabang? 자, 사바이 1, 2, 3 고. Ulitin po natin. So if the law ends with just knowing, 자, 빨로 1, 2, 3 고. repeat after me po, if the law ends with just knowing, what use can it be as knowledge? 지식이 지식으로만 끝난다면 그 지식이 무슨 능력을 만들어낼 수 있겠습니까? If knowledge ends with just knowledge, what power can it produce? Para tayong mga nagiging hindi para. Tayo ay nagiging heretics, yung naniniwala ka na may Diyos, pero hindi mo naman sinusunod yung gusto ng Diyos mo na yun. You love many knowledge understand. But now instrument not training. Why not training? Another first knowledge. Because of another first knowledge, so your obedience come on difficult. Halimbawa na lamang po sa pag-aaral po ng instrument. Halimbawa sa pag-aaral ng instrument. Porket alam mo na kung paano maggitara, pero may iba pa pong area dyan na dapat mong matutunan. Ang sabi mo, okay na ako dito. Ang mahalaga, marunong akong maggitara. Sapat na tong marunong akong maggitara. Pero yung pinaka-skill talaga, ay hindi mo naman nade-develop. So parang ganun din po sa Word of God. May mga existing knowledge na tayo at nag-i-stay tayo doon, nagdidwell tayo sa existing knowledge natin kaysa tumanggap pa ng iba pang mga pangunawa para sana ay talagang malig tayo sa truth. 그래서 참소만 크리스찬 스쿨, 제네럴 스쿨, no, Father God School. So ang eskwelahan ba na ito ay parang kagaya lang po sa public or kaya mga tao lang ang nagpapairal dito,
ano dito, hindi po, kundi ang Diyos. Jesus Christ School, Ito po ay school po ni Christ. Holy Spirit School. Ito po ay school po ng Holy Spirit mismo. 아멘. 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 그래서 everyday your morning devotion very very important. Kaya po, ang morning devotion po ay napakahalaga. 내 몰로브가 theology true not understand worship stage come on microphone given to you 몰로브가 what 몰로브가 delivery what theology knowledge delivery what wisdom delivery. Kung wala pong devotion early morning, ano po ang wisdom na ibibigay sa atin? 하나님의 능력은 누구나 사모하는 자에게 허락하시기를 준비하고 계십니다. 그러면 우리들 모두가 참선만 구성원들이 하나님의 능력을 받아 5대양 6대주의 복음 전하는 일꾼들이 되시기를 예수의 이름으로 축복합니다. Ang kapangyarihan ng Diyos ay laging handa sa mga taong nais tumanggap nito. Lagi siyang nakaabang sa mga taong ginugusto-gusto ang kapangyarihan ng Panginoon. At ngayon ay ipinapanalangin ni Pastor na ang Chamsamang sa pangalan ng Panginoong Yesus ay makatanggap ng power ng Diyos at maging mga lingkod sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon. 아멘. Amen. 아멘. 자, 오늘 사바이 자바도 쓰리고 자, Sabi po sa Philippians chapter 2 verse 12, sabay-sabay po tayong basahin. 자, next. 프로젝터 next. Philippians po, projectionist po. Please. 자, 그러므로 나의 사랑하는 자들아 너희가 나 있을 때뿐 아니라 더욱 지금 나 없을 때에도 항상 복종하고 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. Kaya nga mga minamahal, tulad ng inyong buong pusong pagsunod, 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 살라마토. Thank you so much. Thank you. 와, today principal. 와, very good. translate. Thank you so much. sige po, tayo lahat po ay tumayo. Naunawaan po ba natin ang kahalagahan ng banal na dugo ng Diyos para tayo ay protektahan, ang kahalagahan ng kapakumbabaan, ang kahalagahan ng makita natin kung hanggang saan lang dapat tayo. And kung tayo ay nasa posisyon, matuto tayong maging mapagpakumbaba. Matuto tayong maging aware sa mga tao na kapaligid sa atin. Amen? Amen? At kahit nagagawa ng ibang tao na magpakumbaba sa atin, huwag natin naman silang aabusuhin. Kaya maging kagaya po tayo ni Kristo Jesus sa pamumuhay ni ganito. Amen? At ang bautismo sa tubig ay proteksyon sa bawat isa, paglilinis sa ating mga kasalanan, at ang bautismo naman sa banal na Espiritu Santo, yun yung pagpapanatili sa atin sa Espiritu ng kaligtasan. Amen po? Amen. Tayo pong lahat ay buwan ng langit. Panginoon, Ama na sa langit, nagpapasalamat po kami po Diyos sa mga salita mo ibinahayag sa aming buhay. Sa pagtitipong ito, Panginoon, nakikita mo ang mga tao, O Diyos, na nagnanais na i-glorify the Lord, na hindi sila nakadepende sa kapwa nila, hindi sila nakadepende sa nakakakita, kundi bagkus, Panginoon, aware sila, O Diyos, na nandiyan ka, kaya pipiliin nila ang gumawa ng tama. Panginoon, bless their hearts. I-bless mo nga po, O Diyos, in the name of Jesus, pakumbaba po kami nananalangin. Ang mga taong ito na may malinis na puso, na nagnanais gumawa ng mabuti para lamang sa iyo, alang-alang sa iyo. At sa mga taong gumagawa ng masama, Panginoon, para sa sarili nilang kagustuhan lamang, Panginoon, Ikaw ang Diyos, You are the God of justice.
Kaya sa umaga po ito, napapasalamat kami for the Spirit of truth gives us the knowledge and wisdom to understand what is in our heart, O Lord Jesus. Panginoon, i-bless niyo po ang bawat isa, Panginoon, na narito. Ang mga kaguruan, Panginoon, ang mga bata, ang mga magulang nila, Panginoon, ang kanilang mga kaibigan, O Diyos. Panginoon, Kanang na Espiritu Santo, itulong po sa amin ang pagsunod na may banal na pagkatakot, ang pagsunod na may pag-ibig sa iyo, na maunawaan namin ang just, O Diyos, at maging ang mercy na nagmula sa iyo, Panginoon. Lubusan mong ipaunawa sa amin, Panginoon, ang pagiging fair, O Diyos, sa lahat ng panahon. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa mabubuting bagay na gagawin mo sa amin sa buong maghapon ito at mga ginagawa mo, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak at sa mga tunay na naglilingkod sa iyo, Panginoon, sa Espiritu at katotohanan.